Magandang araw sa inyo mga katrops. Mga katrops, ito na naman si Katrops Danny. Ngayon mga katrops, tungayin natin ang mga pangkiyan dito sa aming lugar sa Barangay Manggisok, Mercedes, Camarines Norte. Ngayon mga katrops, yung mga bangka ngayon, yung mga pangkiyan dito. Katrops, naglaot kayo kanina katrops? Hindi. Ay, hindi kayo naglaot? Wala ka ga. Hindi pala kayo naglaot. Yan mga katrops, di raw sila naglaot ngayon. Kaya pala nasa tabi oh. Pero yung iba naglaot katrops ano? Naglaot pala yung iba, sila hindi. Pangingisda mga katrops ang pangunahing hanap buhay nila dito. Itong isa ito mga katrops, tanungin natin kung naglaot ito. Kayo ba katrops, naglaot kayo hindi? Laot. May huli man? Konti. Kunti lang. Kulang pa sa ikos. Sa Bicol ikos, pero sa Tagalog pusa. Pusa yun mga katrops. May na pa rin huli nila ngayon. May naisda ngayon. May panahon talagang mahina no. Pero may panahon malakas ano. Yeah. Hanggang ganun mga katrops, wala raw silang huli. Pero pag talagang binigyan sila ng pagkakataong kalakasan ng paghuli, nako. Minsan